Noong 1995, may isang malaking mall sa South Korea ang bigla na lang nag-collapse. Halos 500 ang nasawing Koreano at mahigit 1,000 naman ang sugatan. Ang mall na ito ay ang tinatawag na Sampung Department Store. Bakit nga ba nangyari ang ganitong trahedya? At meron bang dapat sisihin sa pangyaring ito? Bago natin umpisahan ang kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Taong 1987, kung saan nagsisimula na ang pag-usbong ng iba't ibang development sa South Korea, ay sinimula ng Sampung Group ang kanilang plano na makipagsabayan sa pag-unlad na ito. Sa tulong ng Wusong Construction ay sinimula nilang buuin ang kanila napagkasunduang plano. Ang unang napag-usapang plano ay magtatayo ang kumpanya ng isang apartment sa tulong ng Wusong Construction. Ang residential apartment ay may 4 na palapag. Ito ay kumpleto na mula sa lugar na pagtitirikan ng apartment hanggang sa layout nito. Ang establishmento ay itatayo sa isang bakating tambakan sa Songchugu sa Gangnam. Ngunit sa kalagitnaan na pagtatayo ng gusali ay nanghimasok ang susunod na chairman ng Sampung Group na si Lee Jun. Sa ilalim ng pamumuno ni Lee Jun ay naipasa sa kanya ang pamamahala at siya ang nanguna sa construction ng building. Dahil sa kanyang kagustuhan, binago ni Lee Jun ang napagkasundo ang plano. Pinatawag niya ang kumpanya na namamahala sa construction at dito niya pinaliwanag ang nais niya mangyari. Mula sa 4 na palapag na apartment, binago ni Lee Jun ang naunang plano at nagbigay siya ng panibagong blueprint. Ang laman ng panibagong disenyo ay kung saan isang malaking department store ang itatayo at hindi na apartment. Kasama din sa plano niya na bawasan ng ilang pundasyon ng building upang magkasya ang ilang escalator para sa itatayong department store. Nais ding dagdagan ni Lee Jun na isa pang floor ang building. Gusto niya lagyan ng ice skating rink at pahinga ng 5th floor para mas madaming tao ang pumunta sa department store na ito. Nakipagdebate pa siya sa Wusong Construction. Ngunit kinontra siya ng mga ito. Ang plano umano ni Lee Jun ay hindi maganda, lalo na ang pagbabawas ng pundasyon at pagdadagdag ng isa pang palapag ay sobrang napakadelikado. Pero hindi sinunod ni Lee Jun ang payo sa kanyang mga architect at engineer ng Wusong Construction. Dahil sa hindi pagkakasundo sa plano, ay tinapos ni Lee Jun ang kontrata ng kumpanya sa Wusong Construction at tuluyan na niyang pinangunahan ang pagpapatayo ng building. Ang Department of Construction ng Sampung Group ang mismo kumpanyang pinamunuan ni Lee Jun, ang siyang nanguna sa construction ng gusali. Sa kalagitnaan ng construction ng building, ay marami pang binago si Lee Jun para sa ikagaganda ng kanyang proyektong department store. Binago niya ang plano nito para sa ika-5 palapag. Sa halip na gawin niya itong lugar ng pahingaan, ay pinalitan niya ito ng 8 restaurant. Ang mga restaurant ay dinesign upang magkaroon ng komportabling paligid. Ito ay kinabitan ng ondol o mga tubong bakal kung saan dumadaloy ang mainit na tubig para ma-maintain ang temperature sa loob ng restaurant. Makalipas ang 2 taon ay natapos na ang construction ng building. At noong July 7, 1990 ay opisyal na binuksan ito sa publiko. Dahil sa laki ng lugar ay marami ang namangha at naingganyong mamasyal sa Sampung Department Store. Tinatalang umaabot sa 40,000 na katao ang pumapasok dito kada araw. Noong 1993, nang maisipan ni Lee Jun na maglagay ng 3 unit ng air conditioner sa taas ng building. Nauna nilang nilagay ang mga ito sa kaliwang bahagi ng rooftop ng mall. Ngunit ang katabing paupahan nila ay nagrereklamo sa malakas na tunog na inilalabas sa mga aircon. Kaya't inilipat nila ang mga ito sa kabilang bahagi ng department store. Pero imbis na buhati nila ito gamit ang machine, ay hinila lamang nila ang mga aircon upang mailipat. Dahil dito ay nagkaroon ng biyak ang itaas ng ika-5 palapag ng gusali. At hindi nila alam na ang simpleng desisyon na iyon ang siya magiging mitya ng panganib na nag-aabang sa kanila sa hinaharap. Makalipas ang 5 taon ay patuloy pa rin ang operasyon ng mall. Noong April 1995, nang mapansin ng mga tauhan ng department store ang mga bitak sa kisame na gusali,
Imbis na maalarma sila, ay inutusan lamang ni Legion ang ibang mga trabahador na ilipat ang ibang gamit mula sa ikalimang palapag pababa sa mas mababang palapag. Noong June 29, 1995, ang araw na hindi makakalimutan ng buong South Korea, ang mga taong pumasok sa mall na masaya ay hindi alam ang trahedyang sasapit sa kanila. Bandang alas 10 ng umaga, busy-busy ang lahat ng empleyado dahil marami na ang mga customer na pumapasok sa mall. Ang mga customer naman ay masayang-masaya na nagsha-shopping at ang iba naman ay kumakain sa mga fast food. Alas 12 ng tanghali, ang assistant mall manager na si Mr. Lee ay pumunta sa 5th floor. Nagrereklamo kasi ang may-ari ng isang restaurant na nagkaroon ng malaking crack ang sahig nila. Sa pag-inspection ni Mr. Lee, naisipan niya ipasara muna ang restaurant para may inspection mga engineer. Nilagyan din ng under construction sign sa harap ng restaurant. 1 PM, masyado nang busy ang mall, pero nakarinig ang mga tao ng malakas na ingay sa taas. Ito ay sa bandang 5th floor, kaya si Mr. Lee ay pumunta ulit sa 5th floor para mag-imbestiga. Ang mga tao naman ay hindi nababahala sa tunog na ito. Sa bandang basement level naman, ang mga tao ay nakakaramdam ng mahinang vibration ng building, pero hindi pa rin sila nababahala sa nangyari. Si Mr. Lee naman, akala niya ang sanhin ng mga vibration ay ang malaking aircon sa 5th floor. Kaya ang ginawa niya, pinapatay niya muna ito. Kaya nagkaroon ng announcement sa buong mall na pinatay muna nilang aircon dahil ito ay under repair. Kaya inaasahan nila na magiging mainit ang loob ng mall. Nung umiinit na ang loob ng mall, dito na nagalit ang mga customer dahil bakit daw walang extrang aircon ang mall na ito. Alas 4 ng hapon, nag-meeting na assistant mall manager, ang mall engineer at ang may-ari ng mall. Ang recommendation ni Mr. Lee at ng engineer, ipasara muna pansamantala ang mall para magkaroon ng emergency repair. Nagalit ang may-ari at ayaw niya ipasara ang mall. Nanghihinayang kasi siya sa kikitain ng mall kung ilang araw ito magsasara. Nung sumapit ang alas 5:30 ng hapon, nakarinig ng malakas na tunog ang mga tao sa taas. Bumagsak na palang air conditioner mula sa 5th floor at nagsimula na ang pagguho ng mall. Matapos makarinig ng malakas na kalabog at makaramdam na pagyanig ang mga tao sa mall, ay kaagad na pinatunog ang mga alarm sa loob ng building at tinulungan ng mga customer na makalabas. Pero sa loob lamang na 20 seconds, mabilis na gumuho ang mall kaya hindi na nagawa makatakas sa iba pang mga customer. Karamihan sa mga customer at nagtatrabaho dito ay natabunan ng buhay ng mga debris at sila ay mabilis na nasawi. Mahigit kumulang 502 ang namatay mula sa trahedyang ito at 1,500 naman ang natabunan ng gumuhong mall. Karamihan sa kanila ay maayos ang kondisyon at nagtamo lamang ng mga galos at sugat. Kasama sa natabunan ay ang manugang ni Legion na si Kayong. Ang pinsalang dala ng pagguho ay tinatayang nagkakahalaga ng 270 billion won o mahigit 11 billion pesos sa pera natin ngayon. Pagkatapos ng trahedya ay kaagad din sinimulan ng pag-rescue sa mga natabunan. Ngunit matapos ang 2 araw ay nawala na ng pag-asang ilan at inakalang namatay na ang ibang natabunan. Ngunit unti-unti nilang sinuyod maigi ang lugar at araw-araw ay may panibagong tao sila na isasalba. Kasama na dito ang manugang ni Legion. Ang huli naman nila na isalba ay ang 19 years old na si Park Seong-yoon na nahanap nila matapos ang 17 araw. Ang bumuhay umano sa kanya ay ang tubig ulan na nagsisilbi niyang inumin sa mga nagdaang araw at iniinom niya rin daw ang kanyang ihi. Sa kabila nito, ligtas naman na nakalabas sa gusali si Legion at ang iba pa niya kasama na may posisyon sa kumpanya. Lumabas umano sila ilang oras bago bumagsak ang gusali. Sa malalim na investigasyon ng mga pulis, lumabas na nagkaroon ng korupsyon sa loob ng kumpanya. Tinipid umano ni Legion at ng kanyang makasama ang mga materyales at disenyo para sa mall. Ang bawat palapag ay hindi ganong katibay. Sa halip na lagyan ng bakal upang tumagal ang bawat palapag, ay gumamit sila ng disenyong flat slab structure, kung saan ang bigat ng bawat palapag ay sinusuportahan lamang ng mga poste. At dahil sa bigat ng ikalimang palapag, dala ng mga restaurant, dagdag pa ang 50 toneladang air conditioner sa tuktok ng ikalimang palapag, ay bumigay ang pundasyon at bumagsak ng tuluyan ang gusali. Kinasuhan si Legion na manslaughter noong December 1995.
Siya ay pinatawan ng 20 years sa pagkakulong. Ngunit ibinaba ang sentensya sa kanya at siya ay nakulong lamang ng 7 taon. Noong October 4, 2003, ilang buwan matapos makalaya ni Lee Jun, ay pumanaw ito dahil sa komplikasyon sa diabetes at sakit sa bato. Ang tanong natin, ano naman ang nangyari sa kumpanya ni Lee Jun? Ang sagot niya na ito, 2 buwan matapos sa pagbagsak ng gusali, ay nagpresenta si Lee Jun at ang kanyang anak na si Lee Han-sang na magbabayad sila sa mga biktima. Higit sa $220,000 ang natanggap ng bawat pamilya ng mga biktima ng trahedya. Natapos ang kanilang pagbabayad sa bawat pamilya noong 2003 lamang. Sa laki ng binayaran ng kumpanya ay napilitin na itong magsara at hindi na muling binuksan pa. Sa madaling sabi, na-bankrupt ang company nila. Isang mall na dapat ay magbibigay sana ng aliw para sa mga tao na pupunta dito, ay siya rin pala magiging dahilan ng pagkawala ng buhay ng marami. Ito ang naging resulta ng pagiging ganid sa salapi. Kung hindi tinipid ng kumpanya ang mga gamit at ang proseso ng pagpapatayo ng gusali, ay maaaring maiwasan ng ganitong trahedya. Kung masusi lamang ang ginawang pagpaplano ni Lee Jun at ng kanyang kumpanya, ay maaaring nakatayo pa rin sa Gangnam ang kanyang department store. Maaaring nadala lang din sila dahil sa bumibili sa pag-unlad ng kanilang bansa, kaya't ginusto nila makipagsabayan sa iba nilang kakumpetensya. Pero hindi nila alam na hindi lamang pera ang nakataya sa kanilang kompetisyon, kundi maaari rin mailagay sa alanganin ang kaligtasan at buhay ng mga taong papasok sa kanilang building. Ang trahedya ay hindi mapipigilan. Ito ay nangyayari kahit saan at kahit kailan. Ngunit ito ay maaaring maiwasan sa tulong ng masusing pag-aaral at pagsuman ng mga maaaring kalabasan ng isang desisyon. Sabi nga sa isang kasabihan, prevention is better than cure.